Welcome to the dance floor, the J Pro Fam. Let's go. Watch more videos at Junfel Gilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. What's up mga boss? At panibagong video natin ngayon. Papunta kami doon sa San Fernando together with J-Pro. Ayan, good luck sa amin mamaya mga boss. Ngayon pa lang ulit kami makasalang sa South. Ayan, bilib ako sa attire ni Mami Tony. Bitch sa peke, ang dami mong dada. Bitch sa peke, ang dami mong dada. Nung umaling ka sa attire ni Mami Tony, no? Bitch sa peke, ang dami mong dada. Mami Tony, pakitaan mo na ako ng pinakamalupitang moves. Bitch sa peke, ang dami mong dada. Bitch sa peke, ang dami. Kailangan papakita mo, mag-twerk ka dito. Okay. Papahangin yung mga boss kasi yung bulong siya sa hangin. Okay, dito kami sasayaw. Ito mga boss, hindi pa sila natapos mag-set up dito. Nagsi-set up pa sila sa lead wall. Handa ka na ba sa lipad mo mamaya? Lilipad na mamaya. What up? Yung double layout patay. So ay mga boss, nakarating lang namin dito sa venue. Ayan. Medyo konti pa yung mga grupo dito. And relax muna kami kasi mamaya mag-counting na kami kasi kakarating lang dito ni Jeric Rabal. Low class. 40 days or 40 day basta bala. Hello! Meh. Why? Sheesh! Ano din? Sunod sa. Den. Dua nak pilih angin ni ah. Bakit? Kau ibnu lemo. Kesupon. Makadar berat danggit. Nya kali mga berikat asa mani pamutang. Mga berikat kami. Ada. Kali mga berikat asa mani pamutang. Tanga sa imong naong. Ano sabi? Huwag ka na niya lagi. Laro kayo huwag. Bisaya. Nangaon mi dire. We were it together. Nangaon kami dito. Kaya wala pagkasugod naman sa iyo. Our stomach is can't believe. Hindi pa nagsimula ang lahat. Dito kami sa may bahay ni Beatmaster dun sa likod. Ayo, bangilite.
Kami ay kanim. Night. Mananyat. Jobs. Kulo ko na magkaganya ate. Manager, let's welcome on the dance floor the J Pro Fam. Let's go. Let's go. Let's go. If once nauman ang inyong kagrupong sayo, palihog lang sa kukuyog nila pa doon sa exit area. Once again, among gipamalihugan ang mga tao nga dool sa judges table, especially part sa atong contenders. Once mauman na ang inyong
grupo palihog lang sa magtuyog nila pa doon sa exit area. Thank you so much. Kay sugda na na to, and... Si Pasretso pa, nagtanaw ni mo, taro nga. And ayan. Asa lagi? Ay! Bro! Let's go! Naagit na inyong kusog nga pakpak usa nila makadawat og Diyos min. Let's go! Wala naman eh. Okay, mo sa battleground sa nila. Ready? You next shall we have on the dance floor J. Bro Watch more videos at Junfel Gilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.